Ayun, so magandang hapon sa inyo. So meron ako ditong Ruijie. So RG Ew1200g Pro. So 1300M dual 1 gigabit wireless home router. Okay, so i-unbox lang natin siya. Okay, para sa mga hindi pa nakakabili or wala pa ng ganito. Ito po, nasa likod ang kanyang mga actual deployment. Okay? Ayan. So, very strong Wi-Fi itong ating Ew1200g. Okay, so unbox natin. So, open ko muna. Okay, so let's see what is in the box. Okay, so ayan lang po. Isang manual. Power adapter, yan, power cord, power adapter, then isang router. Okay, isang router. So yan, meron siyang 6 na antena. Okay, isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6. Okay, so tayo sa likod, meron siyang wall mount, so pwede siyang i-wall mount. That's what I said. So meron siyang 4 na port. Yan, meron 4 na port sa for 1 port. Yung 3 para sa LAN. Okay. So yung isa naman, yung isang button na makikita mo rin. Yan. So hindi lang siya basta button. So normally, pag parinis mo siya ng 1 seconds, gusto mo i-mesh yung dalawang router, so pipindutin mo lang to ng 1 seconds, mag-mesh na yung dalawang router. Pero pag pinindot mo siya ng 10 seconds, okay, so magre-reset yung router kung gusto mong i-reset. Okay, so yan po siya. Okay, napakaganda. So halos isang dangkal ko. Then kalahati ng so yan siya. Yun lang ang laman niya. So at least meron kayang idea kung anong nasa loob ng ating box. Then may mga ibang video pa ako na ginawa, so hopefully you will see my video. So thank you for watching.